ng Disyembre, kapanganakan ni Jesus na ating Panginoon. Ito'y ating pinaghanda sa tuwing pagsapit ng Pasko, at nagdiriwang ang buong mundo. Pasko na naman, para kailan lang ang ganitong kasiyahan. Pasko na naman, para kailan lang buong mundo ay nagdiriwang. Kahit saang sulok ng mundo, ang lahat ng mga tao naghahandog pasasalamat kay Jesus na ating Diyos. Ang ating mga kasalanan sana'y mapagbigyan, magpatawad sa isa't isa upang tayo'y